Ngayong umaga, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng rayos, sari at sahab ng gulong. Pero bago yan, sana mag-subscribe ka muna sa channel ko para maging updated ka sa mga i-upload kong mga DIY projects. Tara, umpisa na natin. Yan mga ka-DIY, so hinati natin sa tatlong bahagi ang ating video. So yung first part ng ating video is yung proseso ng paggawa ng ating alignment tool, no? So ang second part is yung technique kung paano magkabit ng rayos sa ating hub papunta sa ating mga rim. So yun yung gagawin natin ngayon. And the third part is kung paano naman natin i-align gamit ang ating alignment tool. So samahan nyo ako hanggang dulo ng video. Ang process na ipapakita ko sa inyo ay para sa rim at hub na may 36 holes. Kung titingnan nyo ang mga rim, mapapansin nyo na may dalawang magkaibang direksyon ang pinapaboran ng mga butas nito. Isang pakaliwa at ang isa ay pakanan. Ito ang magbibigay sa inyo ng clue kung saang direksyon pupunta ang inyong mga rayos. Ang first step ay hanapin ang butas para sa lagayan ng pito or air valve ng interior ng gulong. Gawin natin itong reference point. As a beginner, mas magandang magumpisa ka sa isang rayos upang hindi ka malito. Pero pag sanay ka na, pwede mo nang ipasok ng sabay-sabay ang mga ito. Ipasok ang unang rayos sa pinakamalapit na butas simula sa pito. Ngayon ay ilagay ang nipple nito at pihitin. Huwag hihigpitan. Basta kumapit lang ang nipple ay ayos na. Iayon ang rayos base sa butas ng rim. Ipasok ang susunod na rayos sa hub. Mag-iwan ng isang bakanting butas. Gawing reference ang huling rayos na kinabit at magbilang ng tatlong butas. Bakantehin ito. Ipasok ang rayos sa pang-apat na butas. Gawin lang ng paulit-ulit ang step na ito hanggang matapos ang unang set or siyam na rayos. Sa kabilang side naman tayo mga ka-DIY. Hanapin ulit ang butas para sa pito at bahagyang ipasok ang rayos. Tingnan ang ulo ng rayos kung saang butas ito tumapat at doon ito ipasok mga ka-DIY. Lagyan na ng nipple ang unang rayos. Gaya ng nauna, pwede mo ding isa-isahin ang paglalagay ng rayos. Ngunit siguradong magkakaproblema ka kapag ipuposisyon mo na ito sa mga butas. Kaya sa video na ito ay ipapasok na natin ang siyam na rayos upang mas madaling maiposisyon sa mga butas. Gaya ng sinabi ko kanina, ganito ang magiging problema mo. Kailangan mo munang alisin ang una nating rayos na kinabit upang maiposisyon ang sinundang rayos. Pinakita ko lang sa inyo kung paano kayo mag-uumpisa sa side na ito. Kung matagal na kayong gumagawa nito, siguradong marami na kayong madidiskubring mas malupit na teknik ng pagkakabit. Kaya para sa mga expert na nanonood dyan, kung meron man, mag-comment ka naman sa ibaba kung anong mas madaling paraan ng pagkakabit ng rayos. Ikabit na natin ang mga rayos. Sundin lang ang step na tinuro ko kanina. Matapos ang set na ito, ipasok na natin mga ka-DIY ang susunod na 9 na rayos sa inner part ng ating hub. Kung mapapansin nyo, kung lang naman, ang inner set ay magkukross sa unang set. Hanapin ulit ang ating reference point. Umpisahan ulit sa pinakamalapit na butas mula sa reference point at sundin lang ang step na sinabi ko kanina. Pasok na natin ang huling set mga ka-DIY. Hanapin ulit ang reference point at umpisahan sa pinakamalapit na butas. Ang last set na ito na ang pinakamadali sa lahat dahil wala nang ibang butas na pwede mong pagkamalian. Ewan ko na lang kung magkamali ka pa dyan. At ang huli, i-check kung may mga nipol na nakalutang. Kung meron, posibleng nagkamali ka ng butas na pinasukan. Yan mga ka-DIY, ready na ito para i-align. Maraming salamat sa panonood mga ka-DIY. Sana ay mapanood mo pa ang part 3 ng video na to.